Anong pinakamasarap mong natikman na party ng katawan na hindi mo makakalimutan? Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Hello guys! It's me again, JoenaSanchezVlog. So for today's video guys ay kumain lang tayo. So, kumain tayo guys. Kumain ako guys. Kanina, meron akong pinupost sa Facebook ko na Ask Me Anything CTTO Challenge. So, merong nag-comment doon na mga friends ko. So, sagutin natin yung mga tanong nila while kumakain tayo. So, before that guys, ay ipapakita ko sa inyo yung kakainin natin ngayon. Keep on watching! So guys, ito yung meron akong rice guys. And isaw, tiil ng manok, paa ng manok, meron akong dugo, ulo, ayan mga street food guys. Ayan, meron akong ganito, tinai, at merong, anong tawag dito? Di ko alam kung anong tawag dito guys. Then, meron akong milk tea, meron akong beer ata yan, sanmig, and meron akong mango, green mango. Then, small pizza. Nandito guys, meron akong sauce for our rice, and suka tsaka patis na may sili at asin para sa ating mangga guys. So, samahan niyo ako guys sa aking pagkakain. So, natapos na akong maghugas ng kamay guys. So, before we start to eat. So, we start. Actually guys, ako lang mag-isa dito, so ako lang magbasa. First question. My God. First question. Suplada ka ba? Para sa akin, suplada ako pag inunahan ako guys. Pag mapansin ko na hindi siya namamansin sa akin. Di din ako. Kasi nahiya ako. Hindi naman siguro yan suplada, di ba? Nahiya lang ako pumapansin pag hindi namamansin sa akin, gano'n. Are you in love with Alfonso? Pero guys, hindi ka nakakalam si Alfonso pala. Who's my boyfriend? Are you in love with Alfonso? Yes, I'm in love with Alfonso. Kasi, daming nabago sa buhay ko dahil sa kanya. Siya, while ako lang dito sa sa Rapulo, siya ang gumagabay sa akin. Nandyan siya lang para sa akin. Except from best friend ko. Silang dalawa na nakakarinig sa akin. Diba rin ko na kayo? Sabay ko ito. Next question. Wala talaga tong kaibigan ko mag-ano sa akin. Pag nagkaanak ba ang Bombay at Japanese, tawag dun Bumpanis. Gano'n. Sa inyo guys, ano ba? Walang kalaman-laman na tanong. Kain tayo. Ito naman. Mega love shoutout pala sa lahat ng nagsuporta sa akin. Wow, nagsuporta. Sa lahat ng
tumutulong sa akin, lalo na sa watch hour ko. MSG family. Yung gapangan. Thank you so much, guys. Mega love shout out Ma'am C, MSG, Master Founder Slasher, Happy Life by JJ, Seiji Krong Krong, Divine sa Malaysia, Raquel Villanueva channel, from MSG to guys. Divine sa Malaysia, Raquel Villanueva channel. At sa lahat ng MSG family, thank you so much guys. Mega love shoutout. Sa Team Gapangan naman, mega love shoutout Sir Harry Clint Artwork Channel, Sir Ian Winters. Yan, mega love shoutout. Ma'am Grace's Vlog to Bibian. Nakaupo lang ako guys. Comet's Kitchen, mega love shoutout. Regina RG. Ma'am Jincraft, mega love shoutout. Jongsong Sincere Heart from Seoul, Korea. Thank you, ma'am. Mega love shoutout to you. Diane's Vlog. And JB Martin from Hong Kong. Pasensya na sa background ko guys kasi nandito ako sa kwarto ko. This channel from Hong Kong. Mega love shoutout. Naomi says Vlog. Mega love shoutout B from LOL City. Ano pa ba? JoenaSanchezVlog. Mega love shoutout CC from Singapore. And Ma'am Boholana's Catering Channel. Mega love shoutout. Ma'am Emma Barcy. Mega love shoutout. Sis Jovi Madronero. Mega love shoutout. At sa lahat ng tungkol pa na mega love shoutout guys. Salamat sa pag-suporta niyo sa akin. Meron akong ano dito guys. Tingnan natin. Hindi ako makaano guys. Okay. Ilagay natin guys. Ayan, for celebrating for my monetized channel. Cheers sa lahat ng na-monetize dyan sa MSG and Team Gapangan. Cheers tayo. Actually guys, hindi ito makalasing. Hindi ito makalasing. Wow, ang sarap. Apple flavor. Sarap. Then meron ako milk tea guys. Ito. Malapit na maubos yung rice natin. Yung ulam natin, madami pa. Kasi ako guys, marami talaga ako pakainin ng kanin. Hindi ako masyadong kumakain ng ulam. So, hindi ko yan maubos guys kasi ang dami nito. Ibigay ko yan sa kapitbahay. Hindi ko yan maubos. Ang sarap nito, sauce. Actually guys, sobrang thankful ako talaga sa mga lahat ng tumulong sa akin, lalo na sa WH ko. Ay, may love shoutout pala kay Seven Snow Art. Ayan. Isa din yan sa tumutulong sa akin. Happy Mercy Sugandi, may love shoutout. Alam niyo guys, meron talagang time na sabi ko, hindi na ako. Kaso, gabi. Kaso pagka umaga, pagising ko, ang daming nag-send ng resibo guys. Ang daming nag-send ng resibo na ito na-play nila sa akin. Kasi nung time na yun guys, ay nilalagas yung watch hour ko. Kaya ako tinatamad, kaya ako napagod. Then, wala akong masyadong internet kasi nag-load lang ako. So, sobrang hirap guys at ganun, nilalagas yung watch hour ko. Kaya sabi ko, hindi na ako. Pero guys, sobrang thankful ako sa mga tumutulong sa nag-send ng resibo nung araw na yun. Kasi sila yung nag-push sa akin, sila yung nagpaano sa akin na ituloy ko. Kasi meron tumutulong sa akin. Ganun guys. Lakas ako na ako. Next question. Nag-chat pa ba kayo ni Marky? Sa hindi pa nakakaalam guys, si Marky is my ex-boyfriend. Hindi na kami nag-chat ni Marky. Bakit ko pa siya i-chat? Meron naman akong boyfriend. At isa pa. Yung boyfriend ko ngayon guys, sobrang bait. Ang bait na. Siguro ang nasa kanya hindi ko makikita sa iba. Bait niya guys. Sobrang thankful ako. Ang ginawa kong water guys.
Okay lang, kasi matamis naman. Then, isa pa guys. Isa pa. Family ko at saka family niya, nagkakilala na kami. Parang ano na kami talaga. Wala nang pwedeng ibawal sa amin. Yung family ko sobrang ano yun. Buto ni Mark ganun. Parang hindi ko na maubos guys yung kanin. Ayan, meron akong ano dito guys, small pizza. Small pizza. Akong gumawa nito guys. Ako gumawa nito kanina. Pero parang hindi ko yan makain. So, dami yung rice ko na ilagay. Ayan, meron din tayong milk tea. Ayan, thank you talaga sa lahat ng tumutulong sa akin. Next question. Bakit ka nalayo sa family mo? Nalayo ako sa family ko guys. Kasi last 2015, meron kami hindi pagkakaintindihan. Ano man tawag doon? Meron kami hindi na pagkaintindihan ni Papa. Maliit na bagay guys, maliit na bagay. Pero napalaki dahil sa mga ugali. Si Papa kasi guys, bait naman siya. Pero kung magagalit, sobra guys, sobra. Minsan sinasaktan pa ako. Ganon. Noon guys, noon nung bata pa ako, lagi ako nasasaktan ng papa ko. Yung mga paa ko, namumula, nangingitim pagka bukas, ganun. Iba. Tapos 2015, meron kami hindi pagkaintindihan ng papa ko. So, pumunta ako dito ng Bacolod guys, para magtrabaho. Buti na lang yung pinatrabahoan ko, yung napasukan ko. Mababait sila. Pinapaaral nila ako guys. Sobrang thankful din sa kanila. Pero guys, ngayon okay na kami ng family ko. Pero okay na kami ni Papa. Pero kulang pa din ako sa guys. Para sa akin, kulang ako sa pagmamahal nila. Kulang ako sa pagmamahal nila, kulang ako sa komunikasyon. Kasi sa isang buwan, minsan makatawag lang sa isa, ganun. Kaya guys, sobrang hirap. Nung malayo ka na sa family mo, pero wala namang parang wala namang komunikasyon. Hirap guys. Pero kinakaya ko. Kasi guys, isa akong panganay ako, pinupush ko yung sarili ko para sa mga kapatid ko. Meron akong kapatid na 2. Isang lalaki at isang babae. I don't like this. Hindi ko gusto yung ulo. Gusto ko ulo-ulo. Hindi naman ako nakaaral nung pumunta ako dito. Kaaral. After 1 year pa guys. Pumasok ako bilang grade 10 student. Grade 10 student. Grade 11, grade 12, hanggang nakapagtapos ako ng grade 12, ganun. Wala sa family ko, wala ako sa family ko. Hindi ko kaya guys, ibigay ko to sa kapitbahay. Ang dami pa. Hindi ko talaga kaya. Ano lang nangaubos ko? 3. Dami kasi rice sa kain ko. Next question. Ito. Anong pinakamasarap mong natikman na parti ng katawan na hindi mo makakalimutan?
party. Anong pinakamasarap mong natikman na party ng katawan na hindi mo makakalimutan? Party ng katawan. Wala namang nilagay dyan na party ng katawan ng tao, di ba? Pero kung iba namang bagay, siguro iba na yan. Alam niyo na yan. Ito pala guys, ng milk tea ko ay mocha. Mocha siya, mocha. Pero pala ito. Mangga. Gusto ko talaga ito guys. Hiningi ko talaga ito sa boyfriend ko. Sabi ko, padalhan ako ng mangga. Yun. Binilhan niya ako ng 5. Hindi ko talaga kaya guys. Hindi ko talaga kaya guys. Ito lang, dami pa din. So dito na lang po yung video natin ngayon. Thank you for watching. Mega love shoutout, Team Gapangan and MSG family. Thank you so much guys. Dito lang po nagtatapos yung video natin ngayon. Thank you. Sa lahat ng nagsusuporta sa akin, sa lahat ng tumulong sa akin sa watch hour ko na para monetize ako. Thank you so much guys. Salamat talaga sa inyo. Sobrang happy ko. Kasi kahit hindi to alam ng family ko guys, kasi pag sinabi ko hindi naman to nila siguro alam. Hindi naman siguro nila maintindihan ganun. So pag umuwi ako guys, siguro mapaproud sila kasi umuwi ako na merong diploma ganun. Then meron din akong achieve. Ito yung YouTube ko. Na-achieve ko din. So siguro masaya sila guys. At dahil sa inyo na monetize ako, salamat sa lahat ng tumutulong. Yan, enjoy vlogging guys sa lahat. Salamat. I love you ba? No, nalasing na ako. I love you guys, bye. Guys, dami pa. Dami talaga guys, di ko makaya. Yan, yung milk tea ko hindi pa nakunan. Kasi guys, hindi ko talaga kaya. So ayan lang po, dami pa.